So ito, papasok na tayo sa bahay. Sa bahay. Ito, isa sa pinakamagandang bahay dito sa John Hill. So, sa ngayon, alas bilang mo pa lang yung subdivision dito sa Goa. Pero later on, marami na ng bahay. Ang ganda na itong bahay na ito. Ganda. Ito. So, dyan below sa subdivision. Oh, please. Ayan,